Shout out kay Kuya, ang bodybuilder ng Kanaman, Mark Conan Vale. Ingat ka lagi, ride safe, and God bless. Sabi ni Kuya, yung pulang motor daw ay mahilig sa pulang hotel. Siguro lagi dun si Loverboy ng Naga City. Speaking of pulang hotel, Valentine's Day na bukas. Happy Valentine's Day sa lahat. At sigurado makikita nyo na naman yung pulang hotel na natutumba. At marami rin yung pila. So para hindi na kayo pumila ng ganyan kahaba, magpabook na kayo habang maaga pa.